Diyan, Kata ni. Lama ka lang. One, two. Dami, 1, 2, 3. Mensensyonya. Kadlo ka pa. Kapag kumiyaron na. Ay damay. Dagang bola. Manyak siya lumah. Ngaran niya'y ang ipormat kising. Lalo ba't di bangat lang siya? Ngaran niya'y ang ipormat kising. Lalo ba't di bangat lang siya? Na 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 na. Na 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 na. Rapi apa ini tante itu nih?